Mga ka-design, ito nga po pala yung dami ng ating buhangin. Sa isang semento po, pwede po kayong magano ng 3 timba na buhangin na timba po ng pintura. Pwede nyo pong gawin takalan yan mga ka-design. Pwede rin nyo pong apate sa timba. Pwede pa po yun. Huwag lang po yung masyadong pag 5 po, matabang na po yun mga ka-design. Mga ka-design, bago nga po pala tayo mag-umpisang umahid o maghagis ng ating hagisan ng ating palitada, huwag po natin kalilimutang basahin maigi itong asintada mga ka-design. Ayan po. Yeah. Matagal na po kasi itong asintada na to para po hindi mabiglang tuyo yung ating ipapahid na semento. Pag nabigla po kasi siya, pwede po siyang mag-crack. Papansin nyo po yung ibang palitada crack po kasi di po masyadong nabasa. Mga ka-design, kaya nga po pala mapapansin nyo medyo matapang po yung halo natin para po dumikit sa ating papahiran o papalitadahan. Ngayon, tuturo ko po sa inyo ang tamang proseso ng paghagis ng halo. Medyo may pitik po yan, may konting pipitikan nyo po yung kamay. Ilantik yung kamay po. Medyo makapal po kasi mga isa, kaya papatukan po natin siya. Medyo makapal po ka-design ito. Bato po talaga. Huwag ka magpainat din. Pag ano, silong ka. Ang papanin o maghagis para po hindi po kayo mahirapan magtara mamaya.
Gano'n.